TLC, The Drama Special, Interactive. Involve ka dito. Ha? Huwag niyo po ako sabunutan! Masakit pa! Pa! Pakiusap po! Bitawan niyo po si Myra, pa! Hindi po kami magsusumbong sa mga pulis! Pa! Pakiusap, pa! Huwag niyo nang saktan si Myra! Kayong dalawa, subukan niyo lang magsumbong sa mga pulis. Sinisigurado ko sa inyo, papatayin ko kayong dalawa! Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Hello! Luzon, Visayas, Mindanao, worldwide! This is it! This is it! This is it! This is it, ang programang kinagigiliwan. At nagte-trending, sobra kasing kinaaaliwan! At inaabangan na nga naman talaga ng bayan mula po sa Love Radio Manila. At your service, ang DJ na may K, Christine Dara. Mula rin po sa Love Radio Manila, ang fresh na fresh Tanya Chinita. Yes! At eto na nga po ang mas Eto na nga po ang mas pinalakas, mas pinaangas ang kumontra may bigwas. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Kapag alauna na, Drama na! Welcome po sa programang nagte-trending kasi talaga naman nakaka-intriga. Correct. Kung kahapon po nag-trending tayo, sana ngayon... Number 5. Correct. Di ba top 5? Philippines. 5. Philippines, ha? Correct. Trending. Nationwide. Yes. Di ba? Sana po this time ipatrend na uli natin ito. Ang pang-trend natin po sa Twitter, hashtag TLCTDS Bangag. Again, Bangag, BANGAG, Bangag. TLCTDS Bangag. Yung mga bangag po dyan, paki-trend po. Yung mga nagpa-Facebook po, gumawa na kayo ng Twitter. Yes. Mag-Twitter party tayo, TLCTDS Let's do this. Bangag. At eto na yung kanina yung tambalan na, Yes, trending din of sila, course. very good. Alam mo naman ang Love Radio, number 1 kahit saan platform yan. Alam ko, chismis lang yun. Hindi, totoo na number 1 yun. Huwag kang tayo. ganon. Totoo yun. Yes. At eto na nga po mga kabisyo, ang quote natin for today. Ano? Asan na? Ay, yung quote natin for today. Oo. Eto na. Nawawala. Alisin mo pa, maigi. Nasa ba yung sa'yo? O, Tanya. Ayan, Tanya Effects. Ayan. Yan. Ulitin mo yung intro mo. Eto na po mga kabisyo, ang quote natin for today. Quote! Oy, umiyak ka daw. Kanina napaiyak ako. Bakit kasi ka grabe, umiyak? Ito po yung quote, ito yung dahilan. Sa gitna ng matinding pagsubok sa pamilya, magkakapatid pa rin ang magdadamayan sa huli. Alam ko na kung bakit ka umiyak. Alam mo naman, pag-usapang magkakapatid, nanay, tatay, grabe ako dyan. Kala ko inaway ka ng kapatid mo eh. Hindi, may utang ako. Hindi ko mabayaran. Naiyak ka, hindi mo mabayaran. Danin ko sa drama. Danin ko sa drama. O, tapos pag uwi ko, sige, wag mo nang bayaran. Very ganon. good. Di ba strategy? Hindi. I learned from you. Yes, grabe Sige, po yung ganun quote gagawin natin, ko. mga kabisyo. At alam ko kayo din makaka-relate. Sabi po ng ating quote, sa gitna ng matinding pagsubok sa pamilya, magkakapatid pa rin ang magdadamayan sa huli. Hashtag mo na TLCTDS Bangag. At maki-involve ka na nga po, bebe. Papaano po? Mag-comment ka lamang po sa quote na ipinost po namin sa Facebook po ng Love Radio Manila. Search mo, Love Radio Manila, yung may almost 3 million na Facebook likes. Yan po yung official at nag-iisa at wala nang iba pang number 1 Facebook po ng 90.7 Love Radio. Yes. And of course, kung andun ka na sa Facebook na yan, i-chat mo kami. Sa chat, hanapin lang ang mikropono, lalabas ang bilog na pula, nakasulat record. Yun po yung voice message. I-share mo sa amin ngayon na. Yung mga magkakapatid stories nyo, kung nag-away-away man kayo, okay lang. Kung bati-bati kayo at sobrang mahal na mahal nyo, isa't sa anything about sa inyong magkakapatid, push nyo yan. Correct. You can text us kung wala kayong internet connection ngayon. Medyo nagdadapat ang neighborhood. Text nyo kami. Number po ni Christine Dera, 0917-841
0917-889-3951. Number po ni Tanya Chinita sa Viber, 0915-287-8000. Sabi nga dito sa Facebook comment ni Chen Chen, Hi Miss Sexy T and Sexy K. Tama po yan. Blood is thicker than water, ika nga. Kahit gaano tayo kasama sa paningin ng taong kadugo natin, hindi kanila kayang tiisin na pabayaan, kundi sila yung dadamay sa'yo para muling bumangon sa mga kamalian mo sa buhay. I'm tuning in here sa Singapore. Thank you. Hello po sa mga taga-Singapore. Hi sa mga OFWs. Share ko lang ng experience ko. Nag-away kami ng kapatid ko, pero sabi ng nanay ko, kasama sa buhay na magkakapatid yung mag-away. Totoo. Pero ngayon, ako na po ang nagpapaaral sa kanya. Ay. Si Miss Beth De Luna. Thank you po for... First time niya kasi mag-chat so siguro ayaw niya masabi yung pangalan niya. Pero Correct. Miss Beth yung pangalan niya, sinabi ko na rin. Thank you, pasensya Wala na. namang surname. Nasa office ako, kaya hindi ako makapag-voice message. Pero Thank you, Mama. Oh, yung Miss mga Beth. offices na nakikinig sa amin, thank you. Napapanood po kami sa Facebook Live ngayon. Tanya sa Chinita. Facebook ni Tanya Chinita. Alam mo, Yes. totoo yan. Oo. Yung nag-aaway talaga yung magkakapatid. Hindi yan Hindi maiwasan Nanay mo nga, eh. minsan nagtatalo kayo. Ano pa yung kapatid? Kami nga ng kapatid ko na, nagsusunugan pa kami ng damit eh. Yan, oo. Lalo kapag biglang nakita mo suot na lang basta yung damit o Oo. kaya gamit yung sapatos. Correct. Diba? Pero, talaga. tapos sasabihin ko pa, ang damot-damot to, sunugin ko to eh. Sinunog ko nga. Kala mo hindi ko kaya gawin, ha? Ending, napalo kaming dalawa. Oo. Totoo, kapag Pero wag ka- nagsumbong, walang Oo. kinakampihan. Pero wag ka ngayon, parang very, very close kami. Totoo yan. Di ba kung Totoo yan. makapagmurahan kami ng bata kami. Oo, naranasan ko pa nga parang ilang buwan kami hindi nagbatian dahil syempre sa hipag-hipag. Oo. Pero sumatotal ngayon, mas close pa kami ng hipag ko. No, Nakakatawa. diba? Okay, makinig tayo na... Ito may nag-text sa akin. Sabi dito, totoo po yan, 4 kami magkakapatid, lahat babae. Noong mga bata kami, lagi kami nag-aaway. Pero ngayon na malaki na kami, ito lang ang sinabi ko na hindi namin pag-aawayan. Pera at lalaki. Yeah. Grabe pag magkapatid. Ang galing, wala pang pangalan, sayang. Sayang naman. Ang galing naman. Magaling ba lalaki pinag-awayan? Hindi. Yun nga yung ano nila eh. Yun nga yung matanda na sila. Ito yung tinatak nila sa Oo. magkakapatid kasi 4 na babae eh. Kumbaga, never tayo mag-aaway pagdating sa pera, At pagdating sa lalaki. O di ba, very good. Magkakaalaman. Malaman namin yan. Yes. Malaman namin yan. Pakinggan natin sa Olivia Nakano. Girl, Olivia. Hello, Wee. Hi. Good afternoon. Hello, sa Wee. magagandang boses, Cristindera and Mali ka Tanya ba? Chinita. Tama po, ang magkakapatid kahit anong mangyari, dapat nagtutulungan, hindi nagpapataasan. Correct. Kami po magkakapatid, share ko lang po, maayos po naman ang samahan namin at hati-hati kami sa lahat ng gagawin. Siyempre, kung sinong meron, magbigay at magtulungan. Salamat po sa magagandang DJ. Welcome po, Miss Tanya sa Love Radio. Salamat I love you. po. Thank you. Both of you. Advance happy birthday, Miss Cristindera. Oy, thank you. Thank you, Olive. July Ayan. 20. Oo, very, very advanced. Thank you. Lorena Balsita Taberna, merong voice message. Lorena? Tindera, totoo po, blood is thicker than water. Kasi po, kahit galit na galit ako sa mga ginagawa ng mga kapatid ko, pero pag may mga hirap sila, hindi ko sila matiis. Kumbaga, nagagalit lang po ako kung masama yung ginagawa nila, pero pag may hirap din sila, yun po, dito pa rin po ako para sa kanila. Pabati naman po dito sa Hong Kong. Hi, Ana Lindon. Hello sa mga taga Hong Kong with love. Thank you. Ang dami nating listener dyan sa Hong Kong. Of course. Nung pumunta nga si Cara Carinosa dyan, ang dami nagpa-picture. Kilalang daw siya. Oo. Oo. Paano pa pag tayo pa, hindi pinagkaguluhan Ay, tayo. tama. Kaya nga hindi na ako pupunta eh. Una, kasi wala akong pera. Yan tayo eh. Unless may mag-i-sponsor. Yes. Tama, nagpaparinig. Sabi ni Catherine Alena sa Twitter, can't wait to hear another story which we can learn and apply it in our lives. Kudos. TLC TDS Bangag. Let's do this. Team Kristan and sa lahat po ng fan ng TLC The Drama Correct. Special. VM mula kay Vincent Macabeo. Magandang tanghali po, DJ Tanya at DJ Christine. Ayun po, masabi ko lang sa quote, sa pamilya talaga hindi na nawawala yung pagtatalo ng bawat isa, lalo na sa mga magkakapatid. Normal na po yun talaga sa mga magpapamilya. Hindi naman po lahat, pero talagang nangyayari sa buhay natin. Pero bandang huli rin po talaga, alam din natin na yung mga mali natin talaga na itatama rin natin. Opo. Yun lang po, basta lagi po tayong mananalangin sa taas, lagi nating hilingin kay Lord yung pagkakaisa para sa ating mga pamilya, syempre. Yun po. Binabati ko po yung Conquer 026 sa lahat po ng mga mananahi.
Thank you. Hello po. Para sa ate ko, Via Contreras Arellano, kahit half sister lang tayo, maraming salamat sa'yo sa lahat ng ginagawa mo. Lagi kang nakasuporta. Love na love kita, Sisi. Never mo akong pinagdamutan kung anong meron, sinishare mo sa akin. Proud ako, ikaw ang ate ko. Para sa anak mo, Jerosh, pagaling ka, baby. From Veronica Contreras. Sabi dito sa Twitter, TLCTDS Bangag, Cheche. Oo, nabasa ang pangalan yung Cheche. Dalawa lang po kami magkapatid. Konti, pero para kaming 5. Sobrang happy lang po. Mutual understanding lang po kami. Bago ko i-play yung voice message, batiin ko lang yung team Pack Gunner na players ng The Division. Si Giancarlo, Albert Ray, Edison, Fabian, Henry, Uy, Kurt, Philip Mateo at ang birthday boy na si Aldrin De Leon. Happy birthday! Happy birthday Team po! Pack Gunner! Yan. Voice message mula kay Eric Tesoro Agarcio. Eric, pasok. Alam niyo, ganyan talaga mga magkakapatid. Minsan nag-aaway, minsan hindi. Dahil kadugo mo yan. Pareho kayong nagdugo. Opo. Parehong B. Ganyan talaga pag nag-aaway. Type AB. Hindi nagtatagal. Nagsusundo ulit. Salamat po. Thank you po. Salamat. Pero mamatay niya, excited ako marinig ang kwento. Kaya i-push na natin, Mama Christine. Si Mela po at saka si Myra, magkapatid sila kasama ang kanyang tatay. So sila po ang bibidang tatlo ngayon. Kaya naman, i-ready na po mga panyo. I-ready na ang cellphone para mag-tweet at mag-comment, no? Yes. Eto Again, na hashtag natin ha. Patiranda natin ito today. TLC TDS Bangag! Bangag! Mga kabisyo, eto na po si Mela at Myra sa TLC The Drama Special Interactive. Involved ka dito! Uy, alam mo bang latest chismis ha, Mare? Ha? Hindi. Ano ba latest? Alam mo ba si Kanor, isa palang tulak. Talaga? Paano mo nalaman? Naikwento yan sa akin ni Maaring Bona. Sabi niya, simula daw mamatay yung asawa niyang si Yoli 2 years ago, naging durugista at tulak na tong si Kanor. Kung sa bagay, naniniwala ako kay Maaring Bona. Mukha naman talagang adik si Kanor Alam mo pa yung si Kanor, madalas mga mukha sa lugar namin. Sinusukan na nga siya ng mga kapitbahay niya Pero Mare, naaawa ako dun sa 2 babaeng anak ni Kanor. Palagi kasi silang pinagmamalupitan ng tatay nila Ang malas ng 2 yun. Dahil nagkaroon sila ng amang irresponsable at walang kwenta. Ay, Mela, ikaw pala. Kanina ka pa ba dyan? Pinag-uusapan niyo naman si Papa. May bibiling ka ba? Ito, sariwang-sariwa tong mga karning baboy. Kaka-deliver lang sa amin kanina. Hindi na aling pokya. Nagbago na ang isip ko. Sa iba na lang po ako bibili. Sige, aalis na ako. Ipagpatuloy niyo yung chismisan niyo. Mela! Pa? Bakit ngayon ka lang, ha? Kanina pa kita hinihintay. Saan ka ba nagpupunta, ha? Namalengke lang po ako, pa. Marami po kasing tao dun kaya po ako natagalan. Yan ang hirap sa inyong dalawa ng kapatid mo. Kapag inutusan kayo sa labas, sinasamahan nyo ng paglalakwatsa. Pa, maniwala po kayo sa akin. Nahuli po ako ng dating kasi marami po talagang tao. Ikakatwiran mo sa akin na maraming tao sa palengke? Samantalang kakaunti lang naman ang binili mo. Huwag mo akong lukuhin. Hindi ka pumasok sa loob ng palengke. Naglakwatsa ka lang. Alam mo, Mela, ha? Dapat talaga sa'yo, tinuturuan ng leksyon! Pa! Ano pong gagawin niyo sa akin? Maawa po kayo sa akin, pa! Huwag po yung sinturon, pa! Nakikita mo tong sinturon, ha? Ilalatay ko to sa katawan mo! Huwag po! Pakiusap, pa! Maawa po kayo sa akin! Huwag po! Huwag po, pa! Ano, Mela, ha? Magtatanda ka na ba, ha? Opo, Papa! Opo! Sa susunod, kapag sinabi ko na ganitong oras ka uuwi, ganitong oras ka uuwi.
Kapag sumuway ka pa sa akin, ako, hindi lang yan ang aabutin mo sa akin. Maliwanag ba, Mela? Sagot! Opo, Pa. Opo. Ate Mela? Diyos ko po. Ang dami mong lating ng sinturon. Huwag ka nang umiyak. Mayra. Alam ko kung anong nararamdaman mo, ate. Nararanasan ko rin yung pagmamalupit kay Papa. Hindi na ko kumpletong araw niya kapag hindi niya tayo nalalatayan ng sinturon sa katawan. Sa totoo lang, ate, nag-iisip na nga ako lumayas dito sa bahay. Huwag mo gagawin yun, Mayra. Dahil siguradong malilintikan ka lang. Kahit saan pa tayo magtago, mahanap at mahanap din tayo ni Papa. Siya nga pala, anong oras umalis si Papa kanina? Mga 2:00 ng hapon. Kung ganun, siguradong pabalik na yun dito. Kung pwede lang sana, huwag nang bumalik si Papa dito sa bahay. Alam mo ba, kanina sa palengke, narinig kong si Papa ang tampulan ng chismis ng mga chismosa doon. Wala nang bago dun, ate. At saka, totoo naman yung chismis nila laban kay Papa. Mela! Mela! Mayra! Buksan niyo nga yung pinto! Dali! Ako na magbubukas ng pinto. Tabi nga kayo dyan, ha? Paharang-harang ka sa pinto. Natabig ka tuloy. Isara mo na nga lang yung pinto kasi pumapasok yung lamok eh. Nasaan na si Mela? Mayra! Nandito po ako, Pa. Halika nga rito. Ha? Bakit po? Hilutin mo sentido ko. Kanina pa kasi ito sumasakit eh. Ikaw naman, Mayra. Ipagtimpla mo nga ako ng kape. Opo, Pa. Ano bang hinihintay mo dyan, Mela? Hilutin mo na yung sentido ko. Opo. Yan. Yan, dyan nga. Sige pa. Ano ba, Mela? Ayusin mo naman yung paghihilot mo. Pasensya na po, Pa. Ikaw, Mayra, ha? Bilisan mo naman dyan. Kaping-kape na ako eh. Ano ba? Malapit na po, Pa. Mela, ano ba? Di mo ba talaga ayusin yung paghihilot mo? Ha? Inis na ako sa'yo, ha? Sorry po, Pa. Anong iniiyak-iyak mo dyan, ha? Aray ko po, Pa! Maawa po kayo sa akin, Pa! Gusto mo pa yatang madagdagan yung mga latay mo sa katawan eh, no? Ha? Pa, ito na po yung kape niyo. Pusang ina naman na! Di ka nag-iingat, Mayra. Napaso tuloy ako. Lintik ang bata ka! Tama na po! Pa! Pakiusap! Huwag niyo na pong saktan si Mayra, Pa! Alam nyo, inis na ako sa inyo magkapatid, ha? Dapat talaga sa inyo, hinahampas ng sinturon! Sandali, kukunin ko lang yung panghahataw ko sa inyo. Ha? Hindi ako maaawa sa inyong dalawa! Mga hayop kayo! Nakikita niyo tong sinturon na hawak ko? Ha? Ilalatay ko lang naman to sa mga katawan at pagmumukha ninyo! Tama na po, Pa! Mga linti kayo! Sa susunod, ha? Sa susunod na hindi nyo pagbutihin ang mga pinag-uutos ko sa inyo, hindi lang sinturon ang aabutin nyo sa akin. Papatayin ko na kayong dalawa!
tulog na si Papa. Diyos ko po. Nagkalat yung aluminum foil at 4 na sachet ng shabu sa paligid. Kailangan na talaga namin umalis ni Myra dito. Nakuha mo na ba yung susi ng kandado? Hindi pa. Kukunin ko pa lang. Bilisan mo, ate. Gising pa si Papa. Nasaan na kaya yung susi ng kandado ng pintuan? Teka, parang nandun sa loob ng bulsa na nakasabit sa pantalon ni Papa. Eto, nakuha ko na yung pantalon ni Papa. Tama, nasa loob nga yung susi. Makuha na nga. Ano yung kinukuha mo dyan, Mela, ha? Ano yan? Pa kasi po. Tatakas kayo ng kapatid mo, no? Tama ba ako? Hindi po, Pa. Hindi po. Sinungaling kayo! Mga hayop! Nagalit nyo talaga ako, ha? Pa! Sumusobra na po kayo. Palagi nyo na lang po kami sinasaktan ni Myra. Ba't lumalaban ka na sa akin, ha? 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 Halika nga rito, Mela. Ha? Ha? Halika! Ano po, Pa? Halika! Aray ko, nasasaktan po ako. Pa! Bitawan niyo po yung buhok ko, Pa! Huwag niyo po ako sa balutan! Hindi kayo makakatakas na dalawa sa akin. Mga alipin ko kayo habang buhay. At dahil sinuway niyo ang utos ko ngayon, ha? Ha? Pa! Huwag niyo po ako kalat-kalat, Pa! Tama na po! Tama na! Huwag kang makialam dito, Myra! Dahil kung di, ikaw ang isusunod ko. Ha? At ikaw, Mela, may paglalagyan ako sa'yo ngayong gabi. Pa! Pakiusap! Huwag po! Pa! Ikukulong kita dyan sa kwartong yan ng buong linggo. Mabulok ka dyan! Pa! Buksan niyo po ito, Pa! Huwag niyo po akong ikulong dito! Pa! Pa! Parang awa niyo na po! Pa! Mela? Pa? Bakit po? Halika nga rito, anak. Hay na naman po kayo sa droga, Pa. Sinabi ko ngang lumapit ka rito. Bakit po ba, Pa? Ayaw mong lumapit? Ha? Pues, pwersahin na lang kita. Ha? Pa! Bitawan niyo po yung braso ko! Pakiusap, Pa! Nasasaktan po ako! Kapag sinabi kong lumapit ka, sumunod ka! Huwag mo na akong galitin pa kung ayaw mong masaktan! Opo, Papa! Opo! Maganda ka pala, anak. Kamukha mo yung mama mo. Pa! Ang pupula ng labi mo. Ang sarap balikan. Pa! Ano ba? Huwag pa, Pa! Ano ba, Mela? Ha? Ang bastos niyo, Pa! Ginagalit mo talaga ang hayop ka, ha? Pa, nasasaktan ako, Pa! Tama na po! Tama na po! Huwag ka na kasing pumalag. Sundin mo na lang ang gusto ni Papa. Pa! Lumayo po kayo sa akin, Pa! Ano ba? Pa! Wag po! Wag po!
sa'yo ni Papa? Myra, pinagsamantalahan ako ni Papa. Pinahabol niya ako. Diyos ko po. Masama ni Papa. Paano niya nakuha ang babuhin ng sarili niyang anak? Ate Mela, magsumbong tayo sa mga pulis. Huwag, Myra. Huwag, Myra. Pero bakit, ate? Nirape ka ni Papa. Hindi tayo magsusumbong sa mga pulis? Anong sinabi mo, Myra? Ha? Magsusumbong ka sa mga pulis? Ha? Pa! Huwag niyo po ako sa bunutan! Masakit pa! Pa! Pakiusap po! Bitawan niyo po si Myra, pa! Hindi po kami magsusumbong sa mga pulis! Pa! Pakiusap, pa! Huwag niyo nang saktan si Myra! Kayong dalawa, subukan niyo lang magsumbong sa mga pulis. Sinisigurado ko sa inyo, papatayin ko kayong dalawa! Ha? Myra! Myra! Ano? Nagkakaliwanagan ba tayo, ha? Nela! Myra! Opo, pa! Hindi po kami magsusumbong sa mga pulis. Mela, anak ko. Pa, bakit pa kayo nandito? Ano pong kailangan? Pa, ibaba niyo po yung sumpa niyo. Pakiusap. Kung ayaw mong pasabugin ko yung ulo mo, Myra, manahimik ka dyan. Ano po bang kailangan niyo sa amin? Bakit po kayo nandito pa? Ikaw, Mela. Ikaw ang kailangan ko. Pa! Huwag po, pa! Huwag kang maingay. Gabing-gabi na, Pa, maawa naman po kayo kay ate. Pakiusap po. Manahimik ka dyan! Isang beses pang buka ng bibig mo, ikaw ang isusunod ko! Ha? Pa! Ano po yung gagawin niyo sa akin, pa? Halika dito. Sinabi na nga tumahimik ka! Huhubarin ko na yung damit mo. Yan! Nakahubad na! Ikaw naman! Huwag niyo po yung gawin kay ate. Pakiusap po. Nela, ang sarap mo talaga. Ang sarap mo, anak. Ate Mela? Nasaan si Papa? Umalis si Papa. Ate, nakita ko to sa basurahan. Nag-positive ka sa pregnancy test. Oo, Myra. Buntis ako. Nabuntis ka ni Papa. Ang sama niya. Hayop siya. Alam mo, ate, hindi ko makakalimutan yung paggagahasa sa'yo ni Papa sa harapan ko. Gusto ko tang iligtas ng gabi yun.
Pero wala akong lakas. Natatakot ako kay Papa. Baka ako ay sunod niyang gawa ng ayuban. Sorry, Ate Mela. Sorry kung hindi kita na ipagtanggol nun. Wala kang kasalanan, Mayra. Ate, gusto ko na umalis sa impyernong to. Ayoko na. Sobra na ako natatakot kay Papa. Kahit ako, Mayra. Gusto ko na rin tumakas. Pero paano tayo makakaalis dito? Kapag umaalis si Papa, kinakandado niya yung buong bahay. Paano tayo makakaalis dito? Ate, siguro may iba pang paraan. Ate Mela, kung gustuhin natin, makakahanap din tayo ng paraan para makaalis sa impyernong lugar na to. May bala ka bang sabihin kay Papa na buntis ka? Kailangan niyang malaman, Mayra. Naawa ako sa inyo na magiging anak mo, ate. Anak mo na, kapatid mo pa. Sana pagbayaran ni Papa yung mga ginawa niyang hayupan sa'yo. Huwag kang mag-alala, Mayra. Hindi natutulog ang Diyos. Pa, bakit po kayo nandito? Naghahanap lang ako ng ligaya ngayong gabi. Lumayo ka sa akin! Bastos ka! Layo! Layo! Walang hiya kang babae ko! Bitiwan niyo ako! Bitiwan niyo ako, Pa! Tulong! Huwag kang maingay dyan! Huwag kang maingay dyan, sabi! Tulong! Tulungan mo ako! Ate Mela! Sinabi kong huwag kang maingay ha? Nakikita mo tong sumpak na sukbit ko, ha? Hindi ako magdadalawang isip na pasabugin ang ulo mo kapag hindi mo ibinigay sa akin ang gusto ko. Pa! Bitawan niyo po si Mayra, Pa! Lumayo ka sa akin, Mela! Papatayin ko tong kapatid mo kapag lumapit ka dito! Pa! Huwag niyo pong gawin yan kay Mayra! Nakikiusap po ako, Pa! Hindi ka alis dito, ha? Pasasabugin ko yung ulo mo! Ha? Pa! Huwag niyo pong itutok sa akin yung sumbang! Huwag po! Sige na! Umalis ka na dito! Huwag mo na kaming pakialaman! Papa, huwag po kayo sa akin. Huwag po. Anong huwag? Ako ang tatay mo. Kaya ako dapat ang masusunod. Sarap. Oh, ikaw, anong tinitingin-tingin mo dyan, ha? Baka gusto mong tusukin ko yung mga mata mo. Pupuntahan ko lang po si Mayra. Mayra! Mayra! Diyos ko po! Mayra! Ate Mela. Mayra! Kapal
Pasahod pa sa demonyo. Huwag pa. Huwag mo halayin ang kapatid ko. Huwag! Huwag! Ate, pinabangungot ka. Diyos ko po. Napanaginipan ko yung pangahalay sa'yo ni Papa nung nakaraang 2 buwan. Myra. Sorry, Myra. Sorry. Kung hindi kita na ipagtanggol nun. Palagi kang pinabangungot. Kasamahin sa pagpupuntis mo, ate. Siya pala, pag-6 na buwan na yan, 3 buwan na lang ang hihintayin mo. Sa totoo lang, parang ayoko nang ipanganak tong anak ko. Kung hindi lang kasalanan sa Diyos ang pumatay, pinatay ko na tong anak ko. Huwag kang mag-alala, Ate Mela. Hindi ka nag-iisa. Buntis din ako. Ano? Nag-pregnancy test ako kanina. Nag-positive ako. Ibig sabihin, 8 weeks na akong buntis simula nung hinalay ako ni Papa. Tama na. Walang magagawa ng pag-anak natin. Dapat natin gawin. Lumaban tayo sa demonyong yun. Ate, huwag kang matakot. Isipin mo, hindi siya ang tatay natin. Ang kasama natin ngayon, isang demonyo. Ano ate, sasama ka ba sa akin? Para labanan ng demonyong bumaboy sa atin. Natatakot ako, Myra. Ate naman eh. Binaboy ka na at lahat, maduduwag ka pa rin sa kanya. Mara, maraming pwedeng gawin si Papa sa atin kapag kinalaban natin siya. Pero kung hindi tayo lalaban sa kanya, habang buhay tayo, bababuhin ng demonyo yun. Ganito na lang siguro, Myra. Tutulungan kitang tumakas. Tapos, humingi ka ng tulong para mailigtas ako. Bakit hindi pa tayo sabay na tumakas? Kung tatakas tayong pareho, manganganap yung buhay nating dalawa, Myra. Dahil sigurado nga hanapin tayo ni Papa saang lupalop man tayo magtago. Kung isa lang sa atin ang tatakas, hindi na mag-aaksaya ng panahon na maghanap pa si Papa. Dahil meron pa naman siyang isa. At saka, malapit na akong manganak. Mahirap na para sa akin ang takas ng takas. Sige, ate. Basta tandaan mo, babalikan kita. Babalikan kita. Mag-iingat ka. Ikaw rin, Myra. Mag-iingat ka. Sarap. Mela. Bakit po, Pa? Alam mo ba kung saan tumakas si Myra? Hindi ko po alam, Pa. Sigurado ka? Opo. Wala po talaga akong alam sa pagtakas ni Myra. Siguraduhin mo lang. Dahil kapag nalaman ko na tinatarantado mo ako, hindi ako magdadalawang isip na patayin ka! Pa, may tao po sa labas. Sandali. Masilip nga. Lintik! Mga pulis! Pa! Sinasira nila ang pinto! Huli, Elizabeth! Pasok!
Sandali! Bakit niyo ako hinuhuli? Inaaresto ka namin ni Kador Gonzales sa salang panggagaasa at pagtutulak ng droga sa lugar ninyo! Kayo, miss. Sumama na kayo sa amin. Naghihintay sa presinto ang kapatid niyo. Sir, nasan po yung kapatid ko? Gusto ko po siyang makita at makausap. Ayun ang kapatid mo. Sige, puntahan mo na siya. Myra! Ate Mela! Kumusta ka na? Sinaktan ka ba ulit ni Papa? Ano? Hindi. Salamat, Myra. At iniligtas mo ako. Sabi ko naman sa'yo, ate. Hindi kita pamamayaan. Buti at nakulong na rin si Papa. Panahon na para pagbayaran niya yung mga kasalanan niya sa atin. Ate Mela, huwag ka na umiyak. Tapos na ang paghihirap natin. TLC, the drama special, interactive. Involve ka dito. Mga kabisyo, ganyan po ang salot na dala ng droga. Pati anak, binababoy. Sariling anak ang trato, hayop. Paano nga naman igagalang yung tatay mo kung ganyan, di ba mga kabisyo? Ngayon sagutin po natin. Mabait pa nga ho yung dalawang bata. Kasi hindi pinatay yung tatay nila. Pero kung ganyan ako, aantayin pa ba natin talagang makulong? Ang sarap po talaga patayin. Kaya kabisyo, please, itigil na ang droga. Kung may kakilala ka, isumbong mo na. Sa impyerno lang kasi tayo dadalahin yan. At ang nakakatakot dito, hindi lang ikaw, hindi lang yung nagdodroga, hindi lang yung pusher, hindi yung user, pati mga anak, pati ang kanilang pamilya madadamay. Aba nga naman, loko no lang Kung kahapon po ang lakas makapanikip ng dibdib ng kwento natin, langya po pati ngayon ba naman yung totoo Krishna? Sinisa si Krishna, mamata niya Opo, si Krishna po yung writer namin. Pero eto nga, kung kahapon nakakagalit yung mga anak, aba ngayon nakakagalit naman po yung ama. Langya ka, anak mo, ginahasa mo, anak ka ba ng demonyo? Ano pong diablo ang pumasok sa'yo para pati anak mo pagnasaan mo? Kung sa bagay naman kasi, hindi na po kami nagtataka, no? Hindi na po kami nagtataka dahil ikaw po ay lulong sa droga. Nakita niyo na Nakita mo yung resulta ng droga sa tao? Walang sinasanto, kahit pa kadugo, walang pake. Kaya naman kung may iwasan na ikaw ay magdroga, abay iwasan niyo na Yung mga ganitong klase po ng tao, buhay pa pero ang kaluluwa sinusunog na sa impyerno. Nako! Pero eto ano yung tanya yung ginagawa mo? Basta, ito lang yun nakita naman po natin yung epekto po ng droga, kaya utang na loob po. Kung may iwasan po natin magdroga, wag na po. Kasi katulad na lang nangyayari kay Mela at kay Myra, napaka-inosente po nila. Napaka-inosente nila para maranasan yung ganitong pagtrato mula sa kanilang ama. Napaka-inosente nila para ganituhin sila. Alam mo ngayon, Mama Tanya, sa Twitter, sa Facebook, ang dami nang nagmumura, ang dami nang nagagalit. Kung pwede nga lang, alam mo, kung pwede nga lang ilagay nila yung bata sa kanilang kamay, ginawa na nila Kung pwede na lang nilang patayin itong si Kanor, ginawa na nila Diba? Pero yun nga, yung gaya nga na sabi mo kanina, nakakatuwa kasi etong magkapatid na ito, talaga nga namang hindi inilagay ang bata sa kanilang kamay. Diba? Mabait pa rin sila after all. Kasi yung iba dyan, gagantiyan, papatayin nila yung ama nila Tama, madali na pagtulog, paglasing, paglangoy saksakin mo sa leeg, patay. Diba? Pero sila, alam mo yung minatitira pa rin respeto bilang tatay, ibang klase diba? Pero ay naku talaga, kaya yung mga katulad po ni Kanor, dapat talaga nililibing ng buhay Tama. Nakakainis po yung ganyan, may ganyan din sa amin, kaso pinagkaiba, alam nung nanay nila. Hinahayaan lang. Kahit nung ipapahuli na, pinatakas pa po nung nanay. Kahit alam niyang sinasaktan na yung mga bata. Tsaka
hinahakay mga anak niyang babae, hinahalay mga anak niyang babae. Hay nako, sana may death penalty na sa Pilipinas, pero dapat silang mga nangre-rape pinuputulan po ng tutot. Oo, lintian, ano to? Tatay niya na lang, yon. Pabati po sana dito sa Orendain family sa mga Daet, Camarines Norte. Alam mo yon, binabalatan yung tuto, tapos pipisian mo ng kalamansi na may sili. Lemon, friend. Lemon. Lemon. Para social. Diba? Nakakaloka eh. Sabi nga dito sa nag-text, actually may nag-message pala sa Facebook ng Love Radio. Sabi dito ni Miss W, hindi ko na sabihin, baka ayaw niya pabanggit. Kasi nga nag-PM nga eh. Sabi niya dito, Dear Love Radio, I don't like your drama today. Sobrang disturbing. Nice. Alam mo, kami din po eh. Kami po nadidisturb. I don't like myself. Alam mo, totoo naman, alam mo, reality check, nangyayari kasi ito talaga po kasi to. nangyayari sa Actually, tunay na buhay. Oo. Na takot lang ikwento ng mga babae kasi Correct. alam natin na nakaka-degrade, pero ito yung totoong sitwasyon sa mga tipikal na kanto-kanto, sa mga, diba, sa mga barong-barong na bahay dyan. Pero yung sinabi nga ni Mama Tayo, nakaka-degrade, girls, ito na lang isipin nyo, diba? May karapatan kayo na ipaglaban ang inyong pagkababae, ang inyong karapatan, diba? Alamin nyo kung ano yung dapat nyong gawin, pumunta kayo sa kinauukulan, magsumbong kayo, kasi meron naman kayong kakampi eh. Kasi yung mga biktima na yun, feeling na wala silang kakampi, pero meron po. Okay? Sabi naman dito sa nag-text, ay, parang long distance pa yung number. Sige. Oh, hindi ko lang sure. Baka nag-ano lang ako. Sige. Ang sarap putulan ng anes yung hinayupak at adik nilang tatay, nakakabuiset. Sarap iuna sa death penalty yung mga ganyang tatay. Tudas ka talaga kay Duterte. Hello sa mga Palawenyos na nakikinig dyan. April Heredero po ng Palawan. Hello sa mga taga Palawan. Hello po. Walang iyang ama, nakakainis kang ama ka. 2 anak mo, binuntis mo. Iba talaga nagagawa ng droga. Bad trip ka. Sa mga nagdodroga dyan, itigil nyo na yan. Walang magandang maidudulot. Diba? Sumuko na kayo kay Duterte. Pabati po sa FL Cruz Engineering Consultancy at sa mga ka-office mates ko at sa boss ko na laging nasa labas. Correct. Ingat po kayo from Veronica Contreras. Sabi naman dito sa nag-text, ay naku Tanya Christine, hindi ko type drama nyo from Minerva. Hi Minerva. Hi Minerva. Hindi rin namin type sarili namin. Wow. Ang dami, grabe, inuulan tayo ng tweet sa mga oras na ito. Yes. Sabi dito ni, eto, magbasa muna ako sa Twitter. Go. Sabi dito ni Badjaw sa Twitter, TLCTDS Bangag, yan po yung hashtag natin. Kawawa naman yung anak, kung ako yun, hindi ako magdadalawang isip na lumaban kung kahit pa natatay ko yun. O diba? Hindi totoo, mama. Totoo. Yung turing sa'yo, hindi anak, kitas ituturing mong tatay, di ba? Binababoy ka, ginagago ka. Ito yung Mama Tanya, ito yung masakit dito eh. Kung ibang tao siguro, medyo makaka-move on ka pa. Medyo lang yun, no? Pero kung sarili mong kadugo, sarili mong ama, totoo yan. yung gagawa sa'yo ng ganito, kasumpa-sumpa eh. Ibang psychological effect yung pwedeng maidulot ito sa mga bata eh. At maraming hindi, alam mo yun, lumalantad kasi alam mo nakakatakot talaga magsumbong. Alam mo nakakatakot talaga magsumbong. Lalo kapag ka mag-anak mo yung nang momolestya sa'yo, mahirap talaga magsumbong, nakakatakot kasi may pagbabanta, especially. Correct. Pag may pagbabanta. Lalo na kapag wala ka sa tamang edad, hindi mo alam yung karapatan bata mo pa. Bata ka, hindi mo alam. Takot ka lang. Yan. Correct. Totoo po. Oo. Ay, naku, sa buntis pa. Diba? 2 pa yun. Ano ba yan? Kakainis. Anak mo na, teka lang, anak mo na, apo mo pa, kapatid, ano ba? Diba? Nakakabuisit. Langya talaga yan, oh. Grabe naman po. Kaya po nag-message na lang ako kasi i-block nyo na lang po ako. Sabi ni Husay Ninyo. Ito yung writer natin yung writer ng kwento natin for today. Sabi ni Krishna Senga sa Twitter, seriously, hindi ko gusto isulat yung Mela story. Kaso, true story siya. Kilala ko sa FB si Mela. Tingnan nyo po. Oo. Totoo, nangyayari yan. Kami na lang ni Tanya. Oo, di ba? Ako eh. Yun. Wag na. Baka magmaala-ala tayo, wag na. Pero takot ako kasi magsumbong. Pero hindi naman ako na-rape. Oo. Basta Virgin next, ako. baka maiyak lang. Next na, wala. Ando. Na-experience ko lang po yung nahihipo-hipuan, ganon. Ikaw, ma. Todo na to. Huwag mo lang paiyakin, okay na eh. Bata pa ako noon eh. Oo nga eh. Naka-move on Pinatay na tayo. ko na siya eh. Pero ang masasabi ko lang, huwag kayo matatakot. Kung bata kayo, kung halimbawa may kapatid kayo, ganyan, babae, kakausapin nyo siya, ang technique, sabi mo, kapatid, sister, kung halimbawa merong nanghahawak ng dede mo, ng pepe mo, sasabihin mo, huwag kang matatakot. Hindi totoo.
Kasi yung iba natatakot magbilin sa kapatid, pero totoo po kasi hindi nila alam na mali na pala yung ginagawa sa kanila ng kamag-anakan nila, yung ng kalaro, diba? Alam nyo, ang kailangan po talaga kausap talaga. Kasi kapag sinolo mo yan, may tendency na magkaroon ka ng psychological problem, mabaliw ka. O kaya magiging tibo ka. Yung mga ganito kapag kayo po ay naging biktima ng panggagahasa o biktima ng pangmomolestya, number 1 na dapat nyong gawin, kausapin nyo yung mga kapatid nyo. Alam mo, darating din sa point in mamatay nyo na walang maniniwala Nung ako nagsumbong ako, walang naniwala, ang sakit sa puson. Kaya nga, nakakatakot magsumbong. Lalo kapag mag-anak mo, wala talaga maniniwala. May ganun yun ang nakakalungkot. Baka naman hindi. Baka naman akala mo lang naglalambing yun nga yung nakakalungkot Kaya ginanan yung dede, naglalambing. Ganun na pala yun. Pinisil-pisil, naglalambing. Yung nipples ginanon ganon, naglalambing. Hindi, diba? Please explain. Eto na lang din, yung mga biktima po, hindi po nila alam kung anong gagawin nila. Sana po sa mga pinagsusumbungan, yung mga magulang po na sinusumbungan ng anak nila na molesta sila. Imbestigahan nyo. Action agad. Action agad. Hindi yung parang dead na lang, parang anak naman, baka naman, wag agad ganun, mag-imbestiga ka na lang muna. Opo. Hindi parang anak, baka naman hindi naglalambing lang. Yan Sabi mo, Nay, pinisil-pisil, naglalambing. Pusang gala naman, Tinikil-tikil, lambing. Sasukan, lambing! Langya! Diba? Hindi yun lambing. Excuse me, alam namin yung lambing, no? Pabebe din kami. Yun yung sinasabi ko. Ngayon, gusto ko malaman yung mga barangay, di ba yung mga babae nagsusumbong sa barangay. Kaya rin nakakainis magsumbong Pagdating sa barangay, ang haba pa ng proseso. Imbestigahan pa. Ngayon, ano ba yung protection na makukuha naming mga babae pag nagsumbong kami? Ganun lang? Okay, tatawagan po namin, kemeg, maghaharap kayo. Ganun lang. Kaya minsan ang walang bugbog agad. Ganon. Dapat ganon. Kaya yung mga biktima, minsan mas pinipiling lumapit din minsan sa mga women's group katulad nung Gabriela. Malayo, saan ba office nun? Yun lang, di ko rin alam Oo. Kaya yun. Eto, sabi dito sa nag-text, pusang gala na yung ama na yan, death penalty na yan, baboy, nakakaiyak talaga sobra. Yeah. Makinig tayo ng voice message, ma. Sige. Pakinggan po natin yung VM. Ang dami, grabe, ang dami nag-message. Teka lang, kalma lang po kayo. VM ni Janet Lopez. Sige, pakinggan natin si Janet. Si Christopher po yung ako ng sobra, pati langit, umiiyak na. Kung ako kay Lamila at Myra, hinataw ko na agad ng tubo sa ulo ang papa nila para nakatakas agad. Dapat pinablatan na agad sa barangayan. Baboy siya, wala siyang awa malakit. Ito ang masasabi ko sa papa niya. Tang inumin mo, wag alak. Nakikinig po kami dito sa Pisunit, sa 5th Street, Barangay 905 ni Hazel Harris. Oh, diba? Sabi dito ni Obelio Kaliwan Marcharises, ba to? Marcharias. Dear Team Kristan, yung Team Kristan po, Cristindera Tanya Chinita. Ipa-Duterte na yung tatay, masyado siyang makatrip to Satan, nakakaloka, nakakalungkot sa mga sister natin. Sana nasa mabuting kalagayan at kaluwalhatian. God bless you. Yeah. Voice message, Mama Tanya, play ka. Ito si Sheila Estrada Melhar. My God, I hate drugs. Totoo. Sana mapagbayaran niya ng sobra-sobra yung ginawa niya sa 2 bata. Hindi pa siya nakontento, binuntis pa niya. Hindi man lang siya naawa sa 2, hindi naman siya ginagalaw ng mga anak niya. Ang babait pa nga sa kanya. Hindi karapat dapat siyang maging ama ng mga batang yun. Salamat po. Opo. Thank you po. Iba talaga kapag nakadroga, sabi ng nag-text, lahat na lang gagawin para maging masaya lang. Kahit kamag-anak na lang bababuyin, hayop na demonyo yan. Buti hindi nila pinatay yung ama nila habang tulog. Ay, hayop talaga, pusa! Babati po ko sa kamag-anak ko sa Daet, Camarines Norte na sila Joshua Sacris and family, Jokson and Sacris family. Salamat po. Voice message, Buboy Mapa. Buboy. Sa mga Benji, walang hiya talaga yung tatay nila. Dapat isalbit na yun Sarili niyang anak, binuntis niya, walang hiya siya, gago. Tapos siya una mabitay o kaya putulan ng buntot. Ang ina niya, hype siya. O di ba napapamura si kuya? Gusto ko na pong pumasok sa loob ng radyo para tulungan yung magkapatid, sabi ni G. Magay. Wag yun. Ay. Ikaw ang bangag nun. VM mula kay, pakinggan natin mga kabisyo. Ang dami po. Send lang po kayo, mahaba pa ang oras na atin. Eto si... Uy, may update pala si Krishna dito, Oo, basahin mo nga. Si Mela, kambal ang anak niya sa sarili niyang ama. 2 babae.
Si Myra, lalaki ang naging anak. Oo. Tawagan natin si Krishna. Tawagan mo nga si Krishna. May load ka ba? Hindi, dito sa Facebook. O sige, Krishna. Eto, habang tinatawagan ni Tanya, si Krishna po yung writer po namin. Siya po yung may connection Ano ba yung kay Facebook niya? Mela. Dalawa kasi. Yung profile picture. Ano? Yung hindi close up, yung hindi naka-blue. Yung kasi naalala ko eh. Julian Canicula, may voice message. Ay, naku, napakawalang hiyang tao. Sarap kagat Hoy! sa isang sakong langgam para unti-unti naramdaman niya yung sakit. Buti nga yun na nakulong na. Kawawa yung mga anak niya. Ay, God bless you, girls. Krishna? Sin-zoned lang ako kay Krishna. Baka naman di naman ka naka-online yan. Tweet mo muna. Friend, naka-online, naka-green eh. Krishna, sumagot ka! Krishna? Call a friend to. May tanong Sabi kami dito, sa inyo. iba talaga kapag nakadroga, lahat na lang gagawin para ay, nabasa ko na pala ito. Ito na lang, sabi dito, Hi Mama Tanya at Christine Dera, si Ryan po ito. Buwisit na ama yan, nakakapusang gala. Baka na yung cellphone. Yan ang amang hindi dapat irespeto. Mga kabisyo, alam niyo po, Kung kanina pa po namin Kung kapatid ko ganyan yan, lalasunin ko yung hayop na yan. Bastos, adik, demonyo, puts. Sinira niya ang buhay ng sarili niyang anak. Pabati po sa mga kasama kong seminaristang nakikinig ngayon sa St. Luigi Orion Seminary. Araw-araw kami nakikinig. Mga Ano yan? kabisyo, kanina pa po namin kinakontak si PNP Chief Ronald De La Rosa. Actually, Si Bato, nakausap ko si na Sir siya. Bato. Para naman ma-inform tayo kung ano ba makukuha natin, Oo. anong magagawa natin sa mga rape na to. Oo, nakausap ko siya Kanina kanina. nakausap na namin siya. Busy lang siya ngayon. Ayan, busy Ayan, na. busy po yung line niya. Oo. Uy! Andito si Krishna! Krishna, magkwento ka Krishna. naman. Ikaw ba to, Krishna? Umamin ka na, ikaw to eh. Ikaw yung rapist eh. Paano ka nakawala sa kulungan? Hindi naman po. Ano kwento mo naman? Kwento mo. Totoo to na hindi tayo nag-iimbento. Oo, totoo. Kasi akala kasi nila nag-iimbento tayo ng Oo. kwento. Ano to? Ang taba ng utak Okay, masyado. sige, go. Ano kasi siya, tawag dito? Lapit-lapit sa mic, friendship. Bali, loyal listener natin siya. Ay, loyal. Opo. Bali, nag-message po siya sa akin, nag-share siya nung una. Tapos sabi niya, ano daw, pag kumbaga pa yung story, itago na lang sa ganyan-ganyan. Yun, nag-share siya. Tapos nung nabasa ko, grabe, nabigla ako. So sabi ko, Kumusta na sila? Kumusta na siya? Bali si Mela ngayon. Ilayo mo muna. Dali, dalawa yung naging anak niya sa tatay niya kambal. Ba't hinihingal ka? Napatakbo ako, grabe. Tapos, dalawa. Bali kambal yung naging anak ni Mela sa tatay niya. Kulo na lang, tagasan sila? Bali sa Joke lang. Tapos si Myra, lalaki, naging anak isa. Ilang taon na ito? Ang alam ko, nung sabi niya sa akin, yung kambal niya, parang 4 years old na. 4 years old? Uy, pangarap ko magkaroon ng kambal. Buhay pa yung tatay niya? Sabi daw, nakulong na eh. Ay, buhay pa ba? Anong selda? Ano? Si Diego Bandido. Pero alam ko, parang naganap yata sa Kainta. Sa Kainta. Ay, hahalugugin ko yan. Oo, basta ganun yun na yun, baka Oo, wag na, okay na yon. Pero, okay na ba sila? Naka-move on na ba so siya? far kasi nung okay na, parang naka-ano na siya kasi parang lumipat na siya sa probinsya. Ewan kung Cebu or something. Parang na siya, may maganda na siyang buhay ngayon. So, masaya na siya masaya ngayon. na siya. Tsaka may asawa na rin siya ngayon. Mabuti naman, di ba? yung tatay niya? Ganun yun na yun, baka Oo, wag na, okay na yon. Pero, okay na ba sila? Naka-move on na ba so siya? far kasi nung okay na, parang naka-ano na siya kasi parang lumipat na siya sa probinsya. Ewan kung Cebu or something. Parang na siya, may maganda na siyang buhay ngayon. So, masaya na siya masaya ngayon. na siya. Tsaka may asawa na rin siya ngayon. Mabuti naman, di ba? yung tatay niya? Ipapadukot ko! Saka intaba yan, papahanap ko Nakakulong na siya. Oo, salamat Krishna. Thank you. Nakakatuwa naman mamata niya kasi at least may tumanggap pa sa kanya at nag-asawa na siya. O di ba? May tumanggap at masaya na siya ngayon. Yun yung nakakatuwa eh. Kasi etong mga biktima po ng rape, minsan ang psychological effect nito, takot na sila sa lalaki, takot na sila mag-asawa. Pero nakakatuwa kasi etong si Mela, si Mela ba yung nag-asawa? Si Myra din. Si Myra wala pa. Si Myra wala pa. Pero ito si Mela, at least, hindi siya natakot na magmahal. 'Di ba? Hindi siya natakot na sumugal sa pag-ibig. Kumbaga, naniniwala pa rin siya sa forever kahit may mga gagong lalaki katulad ng tatay niya.
Ay, nako. Voice message tayo mula kay Christopher Ramos Aquino. Christopher, pasok. Hello, Miss K. Magandang hapon. Pwede bang malaman kung saan nakakulong yung tatay ng mga yan? Dadalan ko lang ng pagkain. Sir Bato? Ay, hello, Chief! Hello po. Kulang habang... Hello po, Sir Chief. Apo. Hello Chief. po. Mula po sa Love Radio, kausap niyo po si Tanya Chinita tsaka si Christine Dera. Hello? Yes. Opo. Gusto po namin... Ay, taka lang, Ayan. linawin lang natin. Sa mga kabisyo po natin na nakikinig ngayon, nasa linya po ngayon, si PNP Chief Ronald Ronald Bato Bato de la Rosa. Yan. Yan ang Vin Diesel ng Pilipinas. Correct. Ang tunay na kardo ng probinsyano. Yes, kardo! Yan. Hello, Sir Bato. Grabe po yung galit sa TLC The Drama Special ngayon kasi gawa ng yung tatay po ni-rape yung dalawang anak niya. Yes, eto po kasi, yung tatay po kasi ay tulak ng droga sa kanilang lugar. Ngayon po, dahil siya po ay nagda-drugs, eto po, ginahasa niya po yung dalawang anak niya, which is nabuntis niya po pareho. Hello po? Hello po? Kailan nangyari yan? Matagal na po, nakakulong na daw yung tatay. Nakakulong na po yung tatay. Sir Bato, ito yung question. Sa ngayon po, sa mga oras na ito, halimbawa po, ano po yung ginagawa sa mga nahuhuling rapist since wala pa tayong death penalty sa Pilipinas? Gusto mo death penalty yan? Go! Go! Pwede. Gusto mo? Pwede po ba? Ang tanong ko nga sa'yo is buhay pa ba yung tatay na yan? Opo, Buhay pa. Nasa kulungan po. Ha? Nasa kulungan daw sa Kainta. Sana wag na siya lumabas. Yun wag na siya lumabas doon. Pero kapag ganito po, ano po ba, pag legal na po ang death penalty, uunahin po ba natin siya? Kung kumbiktado siya, dapat mauna siya. Isipin mo, dalawa, binuntis pa niya. Sarili niyang anak, ay nako. Nakakasuklam na krimen yan. Tama po. Sir Bato, halimbawa may mahuli tayong ganito ulit, ano po ba, iintayin pa natin makulong o pwede na nating isalvage, shoot to kill, mga ganun ba? Pwede po Grabe, ba? shoot to kill naman talaga. Masama po yung balak mo na isalvage. Masama po yan. Si Tanya po, may masamang balak. Ang maganda doon ay palabanin mo muna. Dapat lumaban siya. Laban muna. Makipagparilan siya sa pulis. Papatakbuhin po, ganon. Bigyan ng baril. Bigyan ng baril. Oo, makipagbarilan siya. So, makipagbarilan muna bago tuluyan, ganyan. Oo, makipagbarilan mo siya para mabaril din siya. Sir Bato, gusto ko yan. Halimbawa po ba, ano po Chief. yung makukuha naming proteksyon mga babae? Halimbawa, Yes. magsumbong kami. Kasi po wala nang nagsusumbong ngayon sa barangay kasi hindi naman agad Natatakot. napoproseso agad. Oo, Ngayon natitenga. po, may mga babaeng matapang na magsumbong. Ano pong magagawa ng barangay o pulis? Ay, dapat actionan ka agad yan. Dahil napakabigat na krimen yan. Right yan eh. Kahit saan kayo magsumbong. Ang barangay na magsumbong, ang barangay naman, i-refer nila sa pulis yan. Dahil mabigat na criminal case yan. Pero kung gusto nyo dumiretso sa police station, pag report nyo sa police station, alalayan kagad kayo ng WCD, yung Women's and Children's yan. para ma-accommodate yung complaint at makakagad. Pero Chief Bato, pag sa'yo po kami dumiretso, ano pong action na gagawin nyo? Huwag na sa akin dumiretso, baka maya mapatay ko pa yung suspect na yan. Baka mapatay ko yan diretso. Nakakagalit, Chief, no? Kaya nga po namin sa inyo gusto dumiretso kasi sa inyo papatayin nyo agad. Diba? Opo. Oo, diba? Ay, nako. Oo. Ay, nako talaga. Sir Chief, may tanong pa po kami. Ang dami, mga 100 po ito, Chief. Ready po May kayo. tanong pa po kami. Kasi po dahil sa droga to kaya Hello po? Chief? Hello? Hello, Chief. Ayan, okay. Hello? Ayan. Hello Ayan. po. Naririnig niyo po kami? Chief. Hello? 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 Chief. Hello. Opo, Chief. Ano po? Andito pa kami. Andiyan pa kayo? Ayan. Baka mawala yung wala signal dahil mobiling ako ha. Ay, mobiling daw siya. Mobiling. Oo, huwag mong kalimutan bago mawala yung signal,
Unsa man? Pwede mag-request? Ay, sige mag-request ka. Ikaw pa, Chief. Malakas ka sa akin. Ano po, Mr. Right ba? Mag-request ako ng kwan. Unsa man lagi? Love song. Unsang love song, Chief? Unsa ka love song? Oh. Kwan. Bisayan da kusad ko, Chief. Let the love begin. Let the love begin. Ilatag yan. Bagay yan sa rape song. Asa man kamo karon, Chief? Asa man kamo karon? Asa man kamo karon? Asa kamo karon? Na ako din sa Megapol paggawas kay nagkuamik Gansyo. Ay, nag-speaker ko si Gansyo paggawas ko. Paggawas kag Megamall. May radyo man ito sa sakyan ko. Pwede ko makinig to yung music mo. Puntahan niyo naman kami dito, Chief. Ano sa dial yan? 90.7 Love Radio. Number 1 kami, Chief. Puro love song. Oo, puro love song. Sige. Chief. May tanong pa kami, Chief. May tanong pa si Tanya Chinita. Oo po. Totoo po bang takot kayo sa multo? Di ba po? Totoo yan. Takot po talaga Tinuod? kayo? Tatlo lang ang kinatakutan ko sa buhay ko. Multo. Si Sa asawa niyo po, si Lord tsaka si multo. Lord, si Mrs. ko, at saka si Multo. Sa misis niya at sa multo. Pero kayo po ba gusto niyo daw po ng bisong pinapatanong ng DJ namin dito? Bisong. Ano, bisong? Bisong. Ha? Oh, bisong lagi, bisong. Bisong na, sa Bisaya. Bisong na yan. Dili lagi, bisong ba? Bisayang song, ganern. Bisong na bila. Oy, Chief, gusto na mo ka makitaan. Visit ka sa amo din sa Love Radio. Basta dili ko busy. Sige. Bisita ko dia. Kita-kita ta din ha, Chief. Oo, sige. O sige, last na lang, Chief. Unsa man ang imo message, anong message niyo mo para sa mga biktima po ng rape? Natatakot magsumbong. Oo, na mga natatakot pong magsumbong. Wala talaga akong nabigay na advice sa kanila, kundi be strong, and ipapaubayan natin lahat sa ating sa ating kapulisan yung investigate niya mag-describe na kailangan Chief? Hala, nawawala na si Chief. Text na lang. Chief! Choppy na. Sabi naman kasi niya baka maputol kasi palabas siya Hello, Chief? Wala na si Chief! Minahal naman kita ng lubusan. Bakit ganon? Bigla ka na lang Sinabon ko naman. Iniwan mo pa rin ako. Mabaho ba? Hello, Chief. Chief, you're back! You're back! Dito. Nandito ako. Oo, Chief. Siguro nakikinig ka, no? Chief, may nagsasabi dito. Chief, sabi dito sa Twitter, kasi sikat tayo sa Twitter ngayon. Sabi dito ni Josh Martizano, ang cool ni PNP Chief De La Rosa, reachable, kausap ni na Christine Dera, Tanya Chinita. Chief, thank you ha. Hindi naman ako, bakit ako maging unreachable na ako'y lumaki sa lupa? Bitaw! Ako'y taong lupa, bakit ako magpalangit-langit? Sikat ka po kasi! Bakit ako magpalangit-langit? Ako'y taong lupa lamang. Sikat ka po kasi, Sir Chief. Kahit na sikat pa dyan, wala pa rin yan. Hindi pero pa magbabago yung buhay natin. Chief sana pagdating ng araw, kapag sikat ka na, sana reachable ka pa rin talaga ha. Oo, automatic. Pero ito nga, kanina kasi Chief, naputol yung mensahe mo para sa mga biktima ng panggagahasa. Paulit po, sorry na. Ang aking advice na sa kanila is to be strong. Labanan nila yung kanilang weakness. Dahil nga sa nangyari sa kanila, kailangan ipakita nila sa sarili nila kaya nila labanan yung ganong sitwasyon. Dapat magpakalakas sila at i-complain nila yung kanilang yung nagagasa sa kanila. Para ma-action yan. Otherwise, kung hindi kayo mag-complain, baka mayroon pong ibang kagaya ninyo na magiging biktima. Correct. Oo, kailangan mainto na yan. Mainto na yan talaga. Salamat po, Chief. Sabi dito may nag-text, ang cool naman ni Chief Bato, game na game sa mga DJ. Dapat talaga ay mahuli yung mga rapist para tuluyan na niya. Tuluyan nyo na. Opo. Chief, ngayon naman, ano po masasabi nyo dun sa mga rapist na ngayon hindi pa rin tumitigil? At hindi pa rin kung hindi man rapist, manyakis po.
sinasabi ko na sa kanila, pag nahuli ko kayo, magdidikdik ako ng siling na buyo at sisilihan ko yung mga ari ninyo. Tingnan natin kung tatagal kayo. Hindi lang yung ari niya, pati yung bayag. Turuin ko yan. Tingnan natin kung lagi ng sili ang bayag! Tingnan natin kung mag-rape pa kayo. O, diba? Nako, kayo wag kayo magpapakita kay Chip, wag kayo pahara-hara sa daan. Alam niyo na gagawin ni Chip sa mga bayag. Sa mga balls nyo, ha? Chip, sige po. pwedeng papaitan yun, Chip. Soup number 5. Pwedeng soup number 5 yung itlog nila. Magiging salted egg. Salted egg. Salted egg yan. Aray ko po. Sige po, maraming salamat, Chief. Ingat po kayo. Ingat po. Thank you. Salamat. Maraming salamat. God bless po sa mga ginagawa nyo ngayon sa pagsugpo ng droga sa Pilipinas, ha?